But kamuti na ni guys. What a... Kabil tayo ating tilapyan kakabsat. St. George. Kamyas kakabsat. Kabil tayo guys, sinigang tayo kakabsat. Kabil na rin natin itong kamyas kakabsat. Sinigang mix kakabsat. Okay, inaw natin yung kamyas kakabsat. Ayan kakabsat. Para naimas yung sabaw natin kakabsat. Kabil na natin kakabsat. Okay, masan nagigap ti sabawin kakabsat. Okay, masan. Ayan kakabsat, kabil na natin tong mustasa at saka pechay. Ayan. Pagsasabayin na natin lahat ito kakabsat. Ayan, tapos may talbos tayo ng kamote. Ayan kakabsat. Okay, St. George. Himasan kakabsat. Tayo mga nan kakabsat. Mag-ulam tayo ng sinigang na tilapia kakabsat. Magsabaw naman tayo kakabsat. Mayan, manganan kakabsat. Imasan. Tayo manganan kakabsat. Bago tayo mag-start kumain, mag-pray muna tayo. Ayan. Yeah. Panginoon, maraming salamat po sa biyayang ipinagkaloob mo ngayong araw, Lord God. Basbasan niyo po ito pang maging lakas ng aming pangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus we pray. Amen. Ayan. Tayo manganan kakabsat. Agsida tayo ti sinigang tilapia kakabsat. Naglingta tayo ti Ugot ugot ti iparya. parya. Kanati ni kakabsat. Sausawan tayo. Nag-ima St. George. Tayo manganan kakabsat. Ay, gimasin pa. Tayo manganan kakabsat. Yung pinaka-favorite ko dito, ulo. Budot. Nagnanam. Dapat but kamuti na ni guys. Talaga mabisin akong kakabsat. Fresh from the farm. Tayo manganan kakabsat. Nagnanam. Ay, agima-ima tayo manunod rin sa sabaw. Tayo manganan kakabsat. Chili manon. Kakabsat. Kain. Sa rumipat pa. May what a joy. Gasang. Kain po tayo kakabsat. Mag-ulam tayo ng sinigang. Ayan. Tataba ng mga ano? Yup. Tataba. Ang palayang ligaw kakabsat. Ayan. Sausaw natin sa may bagoong. Kain po tayo kakabsat.
Tamis ng tilapia. Buhay pa yung kanina. Ang sarap ng ampalaya, kabsat. Sausang sa bagbo ko. May sili. Kamatis. Kamatis na Kain Madalos. tayo, kakabsat. udot. Sarap. So, tuntun na gulay guys, ne? Yung mga talbos, mga petchay, mga mustasa, kakabsat galing dito sa kubo natin. Nakatipid tayo kasi hindi na tayo bumili sa palengke. Himas. Hirap talagang kung itong ulo. Ayun, salap-sap. Salap-sap. Sup-supin. Sultupin. Kita yan. Mas talaga. Nagpapawisan na ako. Himas, kakabsat. Manganin, kakabsat. Tayo mangan. Sarap. Init.